nga talaga, iti mang patunay. Ngayon, malakanyak talak mo. Kitain kami na. Nay. Apay nga eh. Nay, may katiba kahit. Ako na rin yung drawing na. Bangus! Kuna namit na eh. O, bangus. Yung Apat na isip. isang oras nagtaktakak, api. Apay nga ito nangisay. Apay, nakaput ka din bakit din nangisit nga bangus. Awampay, mate. Umpay? Awampay. Naglaing mo na dyan, nangarami dito eh. Apay, kasano nga, imo nagtibang ka dito eh. Nay, dapat libro na. Pinaglaingay. Ni, damit tao. Ay, umunig ka, nakalokat ata. Sino ka tao? Umunig ka, sino? Ay, si Kami Gayam ba kahit? Ano, Bram? Kita ko ate na kasano nga imulig, tibang ka dito eh. Tayo ba ka nagkapo na sa school? Ay, nagkapo ka diskulaan? Tayo ba ka tatanyak? Ano yung ba na kanyang bakit? Nag-line ka na dyan ako yung school. Naglay? Tati kung kunak kanyang bakit. Aji anak mo, nalaing talaga ata. Siyak tinagmanaan na, data anak mo, bakit? Siya? Uy! Siya? Ay, hamoy papilit, bakit? Sipod iday. Siyak tinang train iso na. Siyak tinagmanaan na. Anak mo, bakit? Siyak. Ay, hamoy papilit, bakit? Siyak itinagmanaan na. Si anak mo, bakit? Hangasi ka. Hamoy papilit. Kapaya na inubrada ka ng Diyos ko lang da. Kada ka na sa kanong padrawing na ni Ma'am Da. Ito yung padrawing ni Ma'am da? Well, Oh, kita. Siyak, bakit? Ito nga talaga. Iti nagmanaan na anak mo. Siyak. shock. Hamoy papilit, Papilit bakit? na ito. Kami, shock. Kunakil. Siyak. Shock garon. Panikni ka, kara bakit? Ang tanda ng mata, panikni ka. Kitket, anak! Kitket! Umay ka man dito, yan na. Patunayan man kini mama, mga siyak, tinagmanaam. Shock na manana. Tamad na sila. Kitket, anak! Umay ka timan, anak. Patunayan man kini mama, mga kwa. Imala ka kanya. Ano yung Brian yung iskola na anak? Pinag-drawing na kami ni Mami, Papa. Pinag-drawing na kayo? Well, Kitain. Nagmana kanyak talaga ta anak mo. Ano ti ka, yung padrawing na kanyan din ni mama. Lamais. Lamais. Kitain taman anak. Kitain taman. Kitam? Ato nga talaga iti mang patunay. Nga imala kanyak talak mo. Kitain kami na. Nay. Apay nga eh. May katiba kahit. Ako na rin yung drawing na. Bangus! Kuna namit na eh. O, bangus. Yung Apat na isip. isang oras nagtaktakak, api. Api nga ito nangisay. Api, nakaput ka din bakit din nangisit nga bangus. Awampay, mate. Umpay? Awampay. At taktakak talaga. Ayaw mo dyan mo. Ipaliwanag nga na niya ang drawing na. Imalamit ka niya anak mo eh. Nagmanangarot ka niya. Apay nga eh. Luko nga ubay nga eh. Kitket! Pa! May katiman na lang. Ape, taktaka kami kini mama. Mati, bangus nga in drawing mo. Ape, kulay black mate. Gamin at bangus at natuno nga bangus at Papa. Ay, natulo nga bangus ata? When Ay, O, diba? Sika nagmanaan na. haamba kay. Sika. Sikat nagmanaan na ba? Sika nagmanaan. Di ba yung bagang dates nagmana kanya? Kitain mata in drawing na na. So, imbagam, sika nagmanaan na. So, when, sika nagmanaan na dyan ako mo. Tinunumit niya boss. Tapos nagmana kanya dyan ako mo. Sobrang samit tila yung na. Sikat.